Ayan, tao lang pala pwede dumaan dito. Di pa pwede yung tricycle or ano. Ayan yung ano, yung ilog na sapa ito kadugtong ng dagat. Ayan, mga ano, nipa. Ito yung kalsadang ginagawa. Ayan sila.
ko sa sisi. Buboy. Buboy, gusto mo masama kayo sa ganyan? Gusto ko yung parang sa ko. Ayaw mo